Hi mga lalabs! Welcome to my YouTube channel. So ngayon mga lalabs, yung tutorial natin kung paano makita ang full analytics sa ating WH. Yung hindi pa mga monetize lalabs. Una, punta tayo dito sa Chrome. So nandito, mayroon na akong YouTube Studio dito sa home ko. So pindutin ko na lang. Pero kung wala pa mga lalabs, i-type nyo lang dito sa search box yung YouTube Studio. So balik tayo. Dito tayo sa aking home. YouTube Studio, ayan. So, make sure natin nga naka-desktop site, mga lalabs. Ayan, desktop site. So, puntahan natin yung channel natin nga. Hindi pa monetize. Sheets account tayo, mga lalabs. So, ito, hindi pa to monetize. Ayan. Tapos dito na tayo, check natin desktop. Ayan, naka-desktop. So, pinutin natin yung profile, your channel. Ayan. Tapos, pinutin natin yung customize channel. Ayan, customize channel. So, dito na tayo sa YouTube Studio. Mahina yung net natin. So, pag nandito na tayo sa ating dashboard mga lalab, YouTube Studio, pinutin natin tong $sign dito sa gilid. Sa kaliwa. So, ayan. Ayan yung buong analytics ng WH natin mga lalabs. So, ganun lang kadali magtingin ng buong analytics ng ating WH mga lalabs. So, yun lang. Please like and subscribe. Thank you.